Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Manette na nasa Dubai. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Manette at nagtatrabaho ako sa isang restaurant dito sa ibang bansa. Pangatlong beses ko nang ibang bansa, Ate Emmy. Noong una, sa Hong Kong, pangalawa sa Taiwan, at ngayon, nandito na ako sa Dubai. Inaamin kong hindi ako nakapagtapos ng aking pag-aaral, pero malakas ang loob ko kaya ako nakapangibang bansa. Pero karaniwan na siguro sa mga tulad kong masasabing no read no write, madaling malinlang. Sana'y mabigyan din ng pagkakataong maisadula ang aking karanasan. Sa'yo, Manette. Gusto ko talagang mag-abroad. Gusto ko rin yumaman. Pero wala talaga akong panggastos. Tanya, Ilan na ba sa ating mga kababayan ang umunlad ang buhay dahil sa pangingibang bansa? Kaya kung bibigyan ako ng pagkakataon, hindi na talaga ako magdadalawang isip. sa totoo lang, gusto ko na ring mangibang bansa. Ano pang ginagawa mo? May mauutangan naman ng tatay mo, di ba?
iniisip ko, paano na kaya ang tatay ko kung papala rin akong mangibang bansa? Ikaw naman, kung magsalita ka, parang nag-iisa kang anak. May mga kapatid ka naman. Kayang-kaya siyang alagaan, di ba? Kung magkaroon ka ng pagkakataon, huwag ka nang magdalawang isip. Sayang ang pagkakataon, Manet. Kakausapin ko muna si Itay. Aalamin ko muna ang opinyon niya. Manet, anak, huwag mo akong isipin. Kung ano ang alam mong makabubuti sa iyo, abay gawin mo. Pero iniisip kita, Itay. Sino ang kasama mo dito kung sakaling matuloy ako? Hindi ka dapat mag-alala sa akin. Kaya kong alagaan ang sarili ko. May edad ka na, Tay. Ayoko Manet, anak, hindi ka nakapag-aral dahil sa nangyari sa nanay mo. Pero hindi ko narinig na nagreklamo ka. Mas tinulungan mo pa nga ako sa pagtatrabaho. Kaya ngayon, huwag mo na akong isipin. Pag nagkaroon ka ng pagkakataon, huwag mong palampasin. Pero malaking pera ang kakailanganin ko, Itay. Matutulungan kita sa bagay na yan, anak. Sabihin mo lang kung magkano ang kailangan mo. Ha? Itay? May mahihiraman tayo, kaya huwag ka nang mag-alala. Matutulungan kita pagdating sa bagay na yan. Sa'yo, hindi ka pababayaan ng tatay mo. Si Tatay Ernesto pa. Susuportahan ka niya. Tama ka, Tanya. Pero gusto kong pag-usapan namin ng mga kapatid ko si Itay. Bakit naman? Ibibiling ko si Itay sa kanila. Hindi pwedeng mangibang bansa ako na hindi namin napag-uusapan ng aking mga kapatid ang tungkol kay Itay. Ayokong umalis nang hindi ko sigurado kung may magbabantay sa kanya. Sa bagay. Sana maintindihan ako ng mga kapatid ko kung sakaling mangingibang bansa ako. Sana huwag nila akong kontrahin. Ano naman ang dahilan? Bakit ka naman nila pipigilan? Dapat nga, magpasalamat pa sila dahil tinutulungan mo si Tatay Ernesto. Tanya, Sorry sa mga sinabi ko ha, Manet. Pero alam mo, walang utang na loob ang mga kapatid mo. Pagkatapos silang pag-aralin ng tatay mo, hindi ka man lang nila tulungan ngayon sa pag-aasikaso sa kanya. Ikaw ang naghahanap buhay para sa inyo. Sa inyong dalawa ni Tatay Ernesto. malakas pa rin si Itay. Kaya pa rin niyang magsaka. Kaya hindi ko masasabing ako lang ang nagtatrabaho para sa amin. Basta, walang utang na loob ang mga kapatid mo. Makasarili sila, Manet! Nakausap ko na ang mga kapatid ko, Itay. Nangako silang maghahalinhinan sa pagbibisita sa'yo dito. Manet, anak, kaya kong maghanap buhay kahit namang ibang bansa ka. Hindi naman ako inutil. Pero mas mabuting pinupuntahan ka nila, Itay,
para hindi ka naman magmukhang kawawa dito. Manet, anak. Mahalaga ka sa akin, Itay. Gusto kitang maiahon sa hirap kahit hindi ako nakapag-aral. Patawarin mo ako, Manet. Kung hindi ko lang Hindi ka dapat humihingi ng tawad, Itay. Hindi mo naman kagustuhan kung bakit hindi ako nakapag-aral. Nagkasakit ng malubha ang nanay, kaya naintindihan ko ang lahat. Walang swerte ang nanay mo. At simula noon, napaun na tayo sa utang na pilit ko pa rin binabayaran hanggang ngayon. Madadagdagan pa naman yung utang nyo dahil lang sa pag-abroad ko, Itay. Hindi bale, anak. Huwag kang mag-alala. Gaya nga ng sinabi ko, kaya ko pa namang magtrabaho. Kaya nasisiguro kong mababayaran din ang mga utang natin. Naubusan na talaga ng ipon ang tatay ko at nabaon pa sila sa utang nung nagkasakit ang nanay ko, Ate Emmy. Elementary pa lang ako noon at yun ang dahilan kung bakit hindi ako nakapagtapos ng high school dahil mas pinili kong tumulong sa aking itay para makapagbayad ng mga utang namin. Ayaw akong patigilin sa pag-aaral noon ng tatay ko, pero nagmatigas ako hanggang sa wala na siyang nagawa at pinabayaan na lang ako. Noong nagsimula akong kumita sa iba't ibang trabahong pinasok ko, naisip kong magiging maayos din ang lahat, pero hindi pala. At dahil sa perang hiniram ng tatay ko, nakarating ako sa Hong Kong, Ate Emmy. Napakaswerte ko naman at ikaw ang naging kasama ko dito sa bahay ng mga amo natin. Ha? Kung hindi ako nagkakamali, 20 anyos ka lang. Tama ba ako? 22 na ako, kuya. Berto ang pangalan ko. Pwede ba? Huwag mo na akong tawaging kuya. Pero halata namang mas matanda ka sa akin, kuya. Oo. Inaamin kong 30 taong gulang na ako. Pero sana, huwag mo na akong tawaging kuya. Gusto mo bang pangalan mo lang ang itawag ko sa'yo? Oo naman. Total, konti lang naman ang agwat ng edad natin. Ha? Pwede ba? Tawagin mo na lang akong Berto. Masanay ka na dahil lagi kitang kasama dito. Lalo na kapag nagbabakasyon ng mga amo natin sa ibang bansa. Anong ginagawa nila sa ibang bansa? Kasasabi ko lang, di ba? Nagbabakasyon sila. Minsan, wala sila ng 1 linggo. O kaya, 2 linggo pag nagbabakasyon sila. Kaya tayong 2 lang ang maiiwan dito. Kaya masanay ka na. Berto ang itawag mo sa akin. Sige, kung iyan ang gusto mo. Berto na lang ang itatawag ko sa'yo. Hindi pa ako sanay sa mga lugar dito sa Hong Kong. Pwede bang magpasama sa'yo, Berto? Oo naman. Yun lang pala. Saan mo ba gustong pumunta, Manet? Gusto ko sanang ipadala ang una kong sweldo kay Itay. Ganun ba? O sige, samahan kita sa pagpapadalhan.
Salamat, Berto. Walang anuman. Magkasama nga tayo dito eh. Oh, dapat lang na nagtutulungan tayo. Buti na lang at kagaya mo ang nadatnan ko dito sa Hong Kong. Kung naging iba lang, ewan ko na lang. Wala kang dapat ipag-alala, Manet. Ako ang bahala sa'yo dito. Kung gusto mo, dadalhin pa kita sa lugar kung saan tumatambay ang mga kababayan nating Pilipino. Ha? May ganun ba dito? Mayroon. O sige, isasama kita doon. Tiyak na maraming Pilipino doon ngayon dahil maraming naka-day off sa araw na ito. Sige, pero ipadadala ko muna ang pera ng tatay ko. Oh, Manet, ano pang ginagawa mo? Andito na tayo sa pagpapadalhan. Ipadala mo na sa Pilipinas ang sahod mo para makapunta na tayo sa tambayan ng mga Pilipino. Kasi... Oh, ano pang ginagawa mo? Ba't hindi ka pa kumikilos? Sabi ko, magpadala ka na sa Pilipinas para makapunta na tayo sa tambayan ng mga Pilipino dito sa Hong Kong. Kasi, Berto, Oh, bakit ba? Kumilos ka na. Sayang ang oras. Mas maganda kung makakapunta tayo agad sa mga kababayan nating Pilipino para maipakilala kita sa kanila. Berto, pwede bang ikaw na lang ang pumirma sa mga dapat pirmahan? Ha? Anong ibig mong sabihin? Kasi... hindi ako masyadong marunong magbasa at magsulat. Ano? Kaya pwede ba, Berto? Ikaw na lang ang magpadala sa tatay ko sa Pilipinas. Oh, Manet, magpapadala ako sa pamilya ko sa Pilipinas. Baka gusto mong isabay na ang padala mo. O sige, Berto. Ipasasabay ko na ang ipapadala ko kay Itay. Tamang-tama. May bilin kasi sa akin si Madam, kaya kailangan kong pumunta sa sentro. Magpapadala na rin ako. Oo nga pala. Hindi natin alam kung anong biglang pinaplano ng mga amo natin. Dahil baka hindi na tayo mabigyan ng pagkakataon na lumabas at magpadala ulit. Sinabi mo pa. Alam mo bang 3 buwan na akong hindi nakakapagpadala sa Pilipinas dahil hindi tayo makalabas? Naipon ko na nga ang perang kailangan kong ipadala. Ako rin. Kailangan ni Itay ang perang pangbayad sa mga utang namin sa Pilipinas. Ganun ba? O sige, ibigay mo na sa akin yung pera na ipapadala mo sa tatay mo. Nang sa ganun, maisabay ko na ring ipadala sa Pilipinas. Kahit ang simpleng pagpirma ng form para magpadala sa Pilipinas, hindi ko talaga alam, Ate Emmy. Kasi nung nag-abroad ako, ang mga kakilala kong tumulong sa akin ang nag-fill up ng form. Thumb mark lang ang ginawa ko noon, kaya masasabi kong swerte talaga at nakapangibang bansa ako. Akala ko mabait si Berto dahil magaan ang loob ko at maganda naman ang pakikitungo sa akin ni Berto.
Ipinagkatiwala ko sa kanya ang pagpapadala ng pera sa aking ama na naiwan sa Pilipinas. Hindi na ako naghinala dahil binibigyan din niya ako ng mga resibo tuwing nagpapadala ako. Pero syempre, hindi ko rin pinapadala lahat ang sahod ko. May iniiwan din ako para sa sarili ko, Ate Emmy. Hanggang sa natapos ang 3 taong kontrata ko. Mas mabuti sana kung mag-renew ka ng kontrata mo dito para mas matagal pa tayong magkasama, Manet. Namimiss ko na ang tatay ko, Berto. 3 taon ko na siyang hindi nakakasama dahil sa pagpunta ko dito. Alam kong sa mga pinadala ko sa kanya, nabayaran na namin ang mga utang namin. Yan naman ang dahilan kung bakit ako ng ibang bansa. Pero mas mapapadalhan mo pa sana siya kung magre-renew ka. Sayang naman. Berto, Natiis mo na ang 3 taon na nagkahiwalay kayo. Ni hindi ka nga bumili ng cellphone mo para makontak mo siya. gusto ko lang kasing makabayad na kami agad ng utang. Pero siguradong wala ka pang ipon. Mas maganda pag may ipon ka. Kasi pinapadala mo naman lahat ng sahod mo sa kanila, hindi ba? Hindi naman. May iniwan din ako para sa sarili ko. Yun na ang ipon ko. Ha? Yun ang dadalhin ko pag uwi ko sa Pilipinas. Dumating ka na pala, Manet. Tay, bakit ganyan lang ang reaksyon mo sa pagdating ko? Bahala ka na muna dito sa bahay. Kailangan kong pumunta sa bukid. Tay, kararating ko lang. Iiwan mo na ako rito at pupunta ka sa bukid? Hindi ka pa nasabik sa akin? 3 taon tayong hindi nagkita, Itay. Manet, anak, marami akong obligasyon na dapat gampanan. Ayokong matuloy ang demanda sa akin. Ha? Anong demanda? Ay, saka na ako magpapaliwanag. O siya, aalis na ako at marami pa akong gagawin. Buti nga, maayos pa rin ang pakikitungo sa'yo ni Tatay Ernesto. Ha? Alam mo, Tanya, nagtataka talaga ako. Ano bang nangyari habang wala ako? Bakit ganun si Itay? Parang hindi niya ako na-miss. Namimiss ka ni Tatay Ernesto. Alam ko yun. Pero kailangan niya magtrabaho para mabayaran ang mga utang mo. Anong utang? Wala na kaming utang, Tanya. Nagbayad na kami. Dahil pambayad talaga sa utang namin ang pangunahing dahilan kaya ako nag-abroad. At nakapag-abroad ka nga. Pero ang masama, 1 beses ka lang nagpadala at hindi na nasundan. Ano? Ano bang sinasabi mo, Tanya? Hindi totoo yan. Hay, naku, Manet. Kakasuhan na ang tatay mo. Dahil 1 beses lang siya nagbayad.
Dahil isang beses ka lang nagpadala. Yan ang katotohanan. At alam ng buong lugar natin ang nangyari kay Tatay Ernesto. Manet, anak. Bakit ka umiiyak? Itay! Manet, anak. Alam ng Diyos, pinadala ko lahat ng sweldo ko. Pinadala ko, Itay. Ha? Panggastos ko lang ang iniiwan ko tuwing sumasahod ako. At ang konting naipon ko ang dala-dala ko ngayon sa pag-uwi ko. Pinadala ko lahat ang sweldo ko, Itay. Anak. Nalaman ko ang lahat kay Tanya. Kaya pala iba ang tingin sa akin ng mga kapitbahay natin pagdating ko. At ang labis kong ikinalungkot ay ang kahihiyang sinapit nyo at ang muntik ng pagsasampa ng kaso laban sa inyo dahil sa mga utang natin. Ano bang nangyari, Manet? Bakit minsan ka lang nagpadala noong nasa abroad ka? Pagkatapos nun, wala na akong natanggap mula sa iyo. Napakawalang hiya talaga ng Bertong yun. Ano? Sinong Berto? Iyan ang nakasama ko sa bahay na pinagtrabahuan ko sa Hong Kong, Itay. Ha? Hayop siya. Linoko niya ako. Napakawalang hiya niya. Ikinuwento ko kay Itay ang lahat ng nangyari habang nasa Hong Kong ako, Ate Emmy, at naunawaan naman niya ako. Malaking halaga ang nakuha sa akin ni Berto dahil hindi pala talaga niya ipinadadala ang pera ko para sa Itay ko. Hindi rin ako naghinala dahil gaya nga ng sabi ko, binibigyan niya ako ng resibo kapag ipinasasabay ko ang padala ko. Gusto kong magreklamo pero wala akong magawa, lalo na't hindi ko na nakontak ang walang hiyang si Berto. Balak ko sanang bumalik sa Hong Kong pero pinigilan ako ni Itay dahil baka manganib lang daw ang buhay ko. Pinayagan lang niya akong mangibang bansa ulit noong pumunta ako ng Taiwan at noon lang namin nabayaran ang aming pagkakautang. Gaya ng sinabi ko, Ate Emmy, pangatlong bansa na ang kinaroroonan ko ngayon. Dahil sa mga naranasan ko, natuto na ako. Alam ko na ngayon ang ginagawa ko, lalo na pagdating sa money remittance. Masakit isipin na nawala ang pinaghirapan ko ng 3 taon. Pero sabi nga nila, 2 lang ang klase ng tao sa mundo. Isang manlilinlang at ang isa ay ang nalilinlang. Ipinasa Diyos ko na lang ang lahat at masaya kong ipapahayag
na labis-labis pa rin ang biyayang natatanggap ko sa kabila ng kasalukuyang pandemya. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Manet. Manet, ang hirap ng naging karanasan mo. Napakatibay mo dahil kung sa iba nangyari ang naranasan mo, baka hindi nila kayanin. Pero huwag kang mag-alala dahil gaano man kalaki ang halagang nawala sa iyo, naniniwala akong mas marami pang biyaya ang matatanggap mo dahil hindi ka pababayaan ng Poong lumikha. Panatilihin mo ang pagtitiwala mo sa Diyos dahil hanggat nasa tabi mo ang Diyos, ay walang makatatalo sa iyo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man